Hey guys! Welcome back to my channel. In this video, ang ituturo ko naman sa inyo ay ang tamang paggamit ng data validation at kung paano mag-create at mag-update ng inyong drop-down list. Hey! If this is your first time watching, my name is Princess Bersales, providing you with tips and tools to elevate your MS Excel skills. So if you are new here, please consider subscribing. Let's start with the tutorial. Okay, so let's assume na ito yung template na gagamitin natin. So here we have name, and then sa division, start date, employee number, branch code, and remarks. If i-fill out natin itong data na to using data validation. So ang objective natin dito guys is to restrict yung user natin dun sa choices niya using data validation. So this is to avoid also yung mga wrong spellings o kaya magkakaiba yung format ng mga ini-input na data. So sometimes kasi 'di ba it takes time to correct din yung mga data na ini-input. So to make sure na uniform yung mga data na ini-input ng user, so let's use data validation. So what we can do here, for example, sa data as a division, is to add a drop-down list. Okay, so for this, we can add data validation. So, let's go to dito sa data. Then, meron ditong data validation. Click lang natin to. Okay, so may dialog box. So, you can see here na by default, si Excel, ina-allow tayo to input any value. So, nakalagay dito any value. Pero, yun nga, we can add mga additional na restrictions. So, click natin yung arrow dito. Merong mga different options. So, whole number, decimal, list, date, time, text length, or custom. So, in this specific case, so sa division, kailangan natin ng list. Diba? So, click natin si list. Okay? So, under sa source, meron din tayong different options. So, we can use yung tinatawag na cell referencing or we can also input directly dito. So, let's try to input directly. So, lagay natin sa division. So, admin. And then, yung pang-break natin ng choices is comma. Okay, and then press OK. So, nag-add si Excel dito ng drop-down list. So, pag clinic nyo tong arrow na to, so lalabas yung tinype natin kanina, diba? So, admin, sales, collection. Okay, so that's one way of creating drop-down list using the data validation. Problem is, paano kung nag-add ako ng panibagong division? So, paano siya magre-reflect dito? So, manually, what we can do is, pwede natin gawin, balik tayo sa data validation, tapos mag-a-add tayo dito. Pero, nagtitake siya ng time, di ba, to do it. So, what we can do para automatic na mag-update siya? So, we have two options. So, yung first option is to, yun nga, tinatawag na cell referencing. So what we can do is, pwede nating ilagay yung list natin for the drop-down somewhere dun sa Excel file natin, or we can also put it sa ibang sheet like what I did. So here, nilagay ko na siya dito. So what we can do is, so from data validation, diba? So remove na lang natin to kasi gagamit tayo ng cell referencing. And then let's click this. Tapos, punta tayo dito sa master table. Tapos, click natin to. Okay? So, kumbaga, ito yung magiging laman ng drop-down list natin. Okay? So, let's click OK. So, from here, automatic na nilabas din niya yung list na nakalagay sa master table. So, what if nagpalit tayo ng
name. For example, ito pinalitan natin ng administration. Anong mangyayari sa drop-down list natin? So, check natin. So, si drop-down list natin is automatic na nag-update na. So, hindi na natin kailangang bumalik dito and then i-update natin manually yung tinype natin. Okay? So, paano naman if nag-add ako ng panibagong division? Like, for example, nag-add ako ng so, anong mangyayari kay sa data validation ko or dun sa drop-down list ko? Let's see. So, makikita natin, hindi niya kinapture yung in-add natin na division. So, what we can do is, one way is, pwede tayong mag-insert dito. Ita-drag natin to dito para kumbaga nasa gitna siya ng list mo para pagdating dito, i-reflect niya. Okay? So, pwedeng yon or pwede rin naman na ida-drag natin to, di ba? Click natin or press natin si Shift and drag natin siya. Okay, so, lalabas pa rin naman siya dito. Though that is something na kailangan mong parang you need to remember every time na mag-a-add ka, di ba, ng division. So, we want something na kahit mag-add ka dito, hindi mo na kailangan na yun yung i-move mo pa siya, di ba? So how will you do that? So, ang pinaka-best na kailangan natin gawin is to turn this list to an official Excel table. So, paano natin gagawin yon? So, just click inside the dataset. Tapos, press natin Control T. Okay, so, lalabas yung dialog box na Create Table. And then, the next thing is, i-update ko yung table name niya from here. So, lalagay ko lang table name. Okay? So, ang advantage kasi ng Excel table, yung range mo, i-update niya automatically. Okay, so if I make a formula here, so equals, and then i-highlight ko tong list na to. So, itong nilabas na Excel na to, ito na yung magiging table referencing na gagamitin ko for the data validation. Okay, doon sa magiging source ko. So, kakopy lang natin to. Then, let's press escape. Then, balik tayo kay data validation. And then, from here, ipipaste lang natin yung kinapi natin kanina. And then, click OK. Okay. Problem is, si Excel, hindi niya tinatanggap itong ganitong formula directly. So, what we can do is to use yung indirect function. Type lang natin, indirect. And then, ang gagawin dito guys is yung sa indirect function, gagawin niya yung text into address. Okay, so it translates to a range reference. Okay, so later on makikita natin. And then, press OK. So if we add something to the list, so for example, new. Pag nag-add tayo dito, tingnan natin si data validation. So automatic in-add na niya sa list natin. Yun. Okay, so hindi mo na kailangan mag-drag or mag-copy and paste, mag-insert within your list para lumabas siya dito sa drop-down list natin. Okay? Try muna natin yung ibang function na nakalagay kay data validation. So, maglagay tayo ng
text dito para alam ng user kung ano yung i-input niya. So, maglagay tayo ng message and error alert. So, balik tayo dito. So, meron ditong input message. So, lagay lang natin. So, makikita ni user dito na pag naka-click siya dito, may lalabas na please select the correct division. Now, pag nag-input si user, like for example, ang in-input niya is ganyan lang. And then, press enter. Automatic, si Excel, hindi niya i-accept yung tinype ni user. So, meron ditong lalabas na error message. So, tong error message na to, pwede natin din tong i-customize. So, babalik lang tayo dito. Yes. So, yung title, kahit wala naman na siyang laman, okay lang naman. So, pag nilagay user na ADM, press enter. So, customize na yung error message natin. Yung nilagay natin kanina. Okay? So, there. Okay, next naman is dun sa start date. So, nakalagay dito, yung date must be larger than today's date. So, minsan, syempre, hindi na mapapansin yung mga comment na nakalagay sa taas. So, paano natin nalagyan ng restriction? So, from, ang objective natin is yung date must be larger than today's date. So, punta tayo ulit dito. So, ang gagamitin naman natin dito is, syempre, yung date. Okay? So, dapat daw, hindi siya lalagpas. Or dapat lalagpas siya sa date today. Okay, must be greater than. So, yung formula for today's date kasi is ito, today. Okay, so if I input 2020. Okay, so hindi rin niya i-accept. So, yun. Kasi yung date must be larger than today's date. Okay, next is employee number naman siya. So, nakalagay dito must be 5 digits between these numbers lang. So, 10000 to 50000. So, lagyan din natin siya ng data validation. So, saan naman siya papasok? So, dito siya sa whole number. So, yung minimum natin is so, okay. So, pag nag-input tayo dito ng bawa 900, so, hindi rin niya tatanggapin. So, kung input natin 4, 1, 2, 3, so, in-accept na niya. For the branch code, ito naman nakalagay must be 6 digits. So, punta ulit tayo dito. So, pipiliin natin dito is text length. So, ang text length niya dapat daw 6. Okay? So, pag nilagay natin dito, 109, so mag-error siya. So, pag nilagay natin 10956. So, in-accept na niya. Dito sa remarks, so, pwedeng mag-input ng anything from here. Although, pwede rin naman natin i-restrict dito. Mamaya maiksi lang yung ilagay. So, pwede natin i-restrict din yung number of characters na ilalagay dito. So, text length dapat equal to or greater than sample minimum na is 20. Ang nilagay lang dito is bawa ito. So, mag-error siya. Pero pag nilagay niya is more than 20. Okay? So, yung data validation na nandito sa row na to, so hindi siya nag-apply sa mga rows pa na nasa baba. So, what we can do is i-highlight natin to
itong may mga data validation. And then right-click, copy, and then highlight natin kung saan natin lalagyan ng data validation. Right-click ulit, and then paste special. Then validation. Okay, so and then click OK. So automatically, yung validation na kinapi natin is lalabas na dito sa baba. So that's it guys for the basic data validation. I hope na meron ulit kayong natutunan. If you have any request for Excel tutorial, please leave a comment below and do not forget to click the subscribe button and the notification bell for more updates. Thank you for watching and I'll see you again next time.